Grabe. Kuha po ba kahana eh? Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, sobrang sarap po ng mga hinanda po namin mga ka-studio. Unang-una po, mayroon po kami ditong pork dinuguan. Dito naman po ay chicharon. Tsaka mayroon din kaming sili na sobrang daming kuhan po. Suka para na sobrang daming sili na. Malino no. Tsaka mayroon din ditong pipino po. Yes, hindi na natin ito patatagalin pa. Sige, sige. Ay, but before that mga ka-studio, magpapasalamat po muna kami po dahil umabot na tayo ng 800,000 followers po. sa Facebook po. Maraming salamat po mga studio sa inyong suporta po. Hindi po namin mararating itong 800,000 followers po kung hindi dahil po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang suporta mga ka-studio. Pray muna tayo. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Thank you, Lord. Kain na tayo. Harap, onda. Saan tayo dito magsimula? Ang dali tas crispy. Sige. Ako ha. Oh, sarap nito oh. Harap mo na sa sawan. Sige. Sawan, tuslog gani. Tuslog ko niya. Wow. Grabe. Kuha po ba kahana eh? Let me try. Lamig kayo. Halang lang. Tayo? Sawa lang may mga ka-studio ha. Sus, kadagag unudo sa mong dugo-dugo. Oo, kadagahan ano. Sarap nito. Kain tayo mga ka-studio. Ang ganyo. Lami ay. Unod yun siya. Lami ba pulutan na yun? Sarap. Tagal na naman hindi nakain ng dugo-dugo. Ngayon pa lang ulit tayo nakabalik kumain to, no? Ang lambot pa. Ang pagkaluto nila dito sa pork. Nabili lang po namin itong dugo-dugo mga studio. Sa suki po namin. Okay. Thank you, Pang. Oh, dari mo? Masarap itong isaw-saw sa suka, Pang.
Yan o, suka. Ang daming sili. Anghang. Ibang anghang. Manika ng kahalang mo. Paningot akong simod. Sarap niya kay meron kasing sabaw. Yes po. Yan yung spicy flavor. So, hindi na naman tumalab sa'yo yung ahang, no? Kalasan kanon. Oo. Nakakagana ng kain. Alam na. Panalo pong sarap. Magandang kombinasyon pala itong dinuguan tsaka chicharon pa. Grabe, ang dami niyan. Chicharon lang. Maraming salamat din pala sa lahat po ng nag-follow sa aming kutsinilyo ni Bisaya Studio na Facebook. Doon po kami nagbebenta ng kutsinilyo po. Ang daming nag-inquire na taga-iba, no? Taga-ibang lugar po. Pero as of na po, Cebu lang po kami. Yes po. Maraming salamat po sa lahat ng nag-order at mga nagpa-reserve po. Nagpa-book ng advance. Oh.
na. Parang sili na lang naiwan pang. Ang sarap, masasawa. Bagay sa'yo yan kasi sobrang anghang yan. Paningot yun ko. Kupon. Simod na po. Sobrang anghang. Ang kilo ko. Sisiw? Cheers. Malamig na koko. Sarap po. Ubusin ko muna to, be. Yes. Excuse me po. Shoutout po muna kami mga ka-studio. Shoutout Angel Pacanya from Tisa, Cebu. Dimple Chi Carlos from Japan. Cloma Family. Resty Lazaro. And happy birthday Mayomi Go. Cecilia Ilikot. Shoutout Anthony Brian Clarin. Mutsi Ginuntaw. Jano Miranda. Sheila from Cavite. Rene Pantig. Gadrian Lukay-Lukay Official from Jensan. At yan na po lahat ng shoutout mga ka-studio. Once again, maraming salamat po sa mga supporters po ng Bisaya Studio po. Happy 800,000 followers po sa Facebook. Yes, po. Maraming salamat. Maraming salamat mga ka-studio. Sana po ay nag-enjoy kayo at nabusog sa aming mukbang ngayon. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye! Bye-bye.